malawak at mayamang lupain ng Pangasinan, matatagpuan hindi lamang ang mga kamangha-manghang tanawin, kundi pati na rin ang makulay nitong komunidad. Taglay nito ang malalim na ugnayan ng iba't ibang lahi, kaugalian, at higit sa lahat ay ang kultura na bunga ng sari-saring pagkakakilanlan. Mula sa baybaying dagat hanggang sa kabundukan, patuloy nilang ipinapamana sa bawat henerasyon ang kanilang yaman, mga kwento ng makabuluhang tradisyon at kasaysayan. Sa kabila ng modernisasyon, nananatili silang simbolo ng katatagan na nagtutulay sa ipinagmamalaking katutubong kultura patungo sa sabay-sabay na pag-unlad. Dito makikita na ang tunay na yaman ng Pangasinan ay hindi lamang matatagpuan sa mukha ng kasalukuyan, kundi sa determinasyon ng mga taong tumindig para sa kahalagahan ng nakaraan. Sa pagbukas ng pahina ng kasaysayan upang tuklasin ang mga natatanging grupo sa Pangasinan, samahan niyo ako, Izzy, ang inyong travel queen na maglakbay gamit ang kaalaman dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Hindi lamang ang magagandang pasyalan ang nagbibigay kulay sa mayamang lalawigan ng Pangasinan, kundi pati na rin ang mga tao na mas nagpapatingkad ng kwento nito. Sa Barangay Labayog Season, Pangasinan, isang kwento ng kultura na naging parte ng kasaysayan ng bayan ang ating makikilala. Bago pa man maging lubos na munisipyo ang Season noong 1918, isa ang Labayog sa 3 township ng bayan. Kasama na rito ang Artacho at Alaba na nagsilbing tahanan ng mga naunang mamamayan sa bayan. Ang mga township na ito ay pinanirahan na ng mga naunang grupo ng mga tao mula sa kapatagan ng Pangasinan at mga nagmula sa kabundukan ng Cordillera. Bilang ang lalawigan ay nasa paanan ng bundok ng Benguet, mas napadali nito ang paglipat ng mga katutubong Cordilleran pababa ng Season. Dito nila nakita ang potensyal ng kalupaan ng Season at makahanap ng pagkakataong manatili rito at unti-unting nakihalubilo sa mga taga-Pangasinan. Pero dito sa Roland, may mga tao rin dito. Pero hindi pa mga igurot noon. Nung nakita ng mga yung mga napadpad sa mountain na pwede palang mamuhay sa Roland, bumawa sila. At doon nag-intermarriage. And the result of the intermarriage is the Bago tribe. Karamihan sa mga miyembro ng Bago tribe ay nakatira sa Barangay Labayog. Ang Barangay Labayog ang may pinakamadaming bilang ng populasyon ng Bago tribe mula sa 16 na barangay sa bayan na pinaninirahan ng mga katutubong Kangkanaoy, Ibaloy at Itneg, na ngayon ay mayroong humigit kumulang 8,000 bilang. Kalakip ng kanilang ikinabubuhay ay ang tradisyon ng pag-alay at pasasalamat na kanilang nakagawian. Ito ay sumisimbolo ng pagpapahalaga sa mga biyayang natanggap at matatanggap pa lamang. Mag-ano sila ng manok, tapos iaalay sa mga espiritu.
hinihingi upang maging productive ang ani. Kami, nung mga bata pa kami, maipon kami doon sa Bantay, mountain. Doon din nagsasayawan Nagsasayawan ang mga matatanda, mga kayang sumayaw. Tapos, magbibigay ng yung sinasabi mong what. Yun parang minisure yun. Parang pareho ang sukat. Pero that is boiled karni. Ipamimigay sa lahat ng nandun. Yun ang sinasabi nilang what. Kasabay ng pag-usbong ng kanilang pamumuhay ay ang patuloy na pagsasagawa ng kanilang ritual at kultura, kabilang na ang patuloy na paggawa ng tapay na isang inumin na gawa sa bigas. Isyat mo lahat. Yan. Hindi ka naman malalasing dyan? Hindi rin mawawala ang likas na pagkakaroon ng mabuting puso ng Bago Tribe dahil sila ay sinanay sa mga kagawiang katulad ng bayanihan at pagtulong sa kanilang kapwa. Lumaki kami na mahirap. No adati trabaho, no anyaman ti kwa, da kami nga amin. Kasi agbabayanihan kami. No adati agayab ti apan agtrabaho, mapang kami amin. No ada agayab, mapang kami amin alata. Tapno agtitinulong kami. No anya ti ibaga ti bumaryo, aramidin me. Siya. Awan ti sweldo me, awan ti tangdan me. Kas lang libre, agsisinaranay kami. Ang mga alaalang ito na kanilang naging nakasanayan ang nagsisilbing pundasyon nila sa pangangarap ng maayos na pagpapamana at pag-iwan ng kanilang marka bilang mga miyembro ng lumalaking samahan ng Bago Tribe sa kanilang barangay. No adati aganggang sa ngalalakay, pang kami met ang makisala, oram nga amuali tatat no masurumi met. Kasi dyan, ti agsala ti digini saysayaw akas katatadtadit nga kunada. No apang adati agsaya agsala nga umay mapang kami tapno maadal mi met digini nga salsala. Kaya naman para mas mapaigting ang pagtuturo at pagpapasa ng tradisyon sa mga susunod na henerasyon, isa sa mga naging hakbang ang pagsasagawa ng taunang selebrasyon ng pasasalamat ng mga indigenous cultural community sa bayan ng Sison, ang Bignas. Through Bignas, natututo ang mga kabataan sa tradisyon na meron ng IP. At the same time, ang mga bisita rin. Kasi ang Bignas, although mga indigenous people nagpe-perform, may open ito sa kahit sino. In fact, pinopromote nga natin ito na maging parang isang tourist attraction dito sa ating bayan. Ito yung nangyayari once a year lamang tuwing last week of October. Ito ang patunay na hindi nawawala ang pagtulong ng lokal na gobyerno ng Sison sa mga indigenous cultural community ng bayan. Meron pong pinasang ordinansa ang ating bayan, itong term nga ni Mayor Danny Uy, na magkaroon ng budget para sa celebration ng Bignas. Ang Bignas is a Thanksgiving celebration of our indigenous people's community here in Sison. At ito ay, I think it's 150 or 200 na yata, nag-change po yata yan. Pero it's now a law, so part na siya ng budgeting. So through Bignas, ang mga kabataan natin naisasalin ng ating mga senior or elders na IP, ang mga tradisyon ng ating mga IP community katulad ng tradisyon ng pagkasal, mga sayaw, at siyempre yung pagbibigay ng pasasalamat sa Panginoon sa magandang harvest na tinanggap for that season. Ang simpleng aksyon na ito mula sa lokal na gobyerno ng Sison ay isa ng malaking rason para matuwa ang mga leader at miyembro ng mga katutubong nagsusulong ng pagkilala at pagrespeto para sa mga katulad nilang nabibilang sa komunidad. Maragsakan mo ti tao pa dagiti duman ket makaawat da. Maawatan dan iti kasasaad ti IP. Ket idi ket adutihan nga makaawat idi so nga masapul nga ilawlawag mo no
ni agbagnas tayo ni kastoy masapol nga ilawlawag mo pay ay ket nasayat mo tin tata haanen nalakan nga maawis dagiti tattaon ibagam nga bagnas tayo mapantay di ili ura agpasahi da nga mapan umay damuten. Dahil dito, ang Bago Tribe na dati ay nakakaranas ng diskriminasyon, ngayon ay nakakaranas na ng pantay na pagtanaw at pagrespeto sa paglaganap ng kanilang kultura mula sa mga individual hanggang sa buong komunidad ng Sison. Mga pagsubok na dinanas at tagumpay na nakamtan na kasing kulay ng itim, dilaw, berde at pula na tatak ng damit ng Bago Tribe na maituturing na inspirasyon para sa iba pa nating mga katutubo dito sa Pangasinan. Ti dream ko kuma, agsubli kuma digayjay daduma nga daan nga kultura nga maararamid ito'y barangay. Uray entire season kuma. Tunay nga kung ang kwento ng nakaraan ay ating babalikan, ang pinagbuklod-buklod na kwento ng hinaharap ay lubos nating maiintindihan. Ito ang mga mahalagang aral na maituturing na pamana at magsisilbing advokasiyang magtutuloy patungo sa mas makulay na hinaharap. Sa ating pagpapatuloy, isang komunidad pa ang ating kikilalanin. Dito lang yan sa Ganda Mo, Pangasinan! Kalilag Pangasinan! Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splash Wave. Join us now, come on. Kultura Splash Wave. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Kultura Splash Wave. See you there. Kultura Splash Wave. Kalilag Pangasinan! Mula sa pagsibol ng katutubo sa patag na kalupaan ng Sison, ipagpatuloy naman natin ang kwento ng mga komunidad na nakipagsapalaran sa bayan ng Labrador. Ating aalamin ang kwento sa likod ng pagpupursige ng mga taong piniling ipagpatuloy ang kanilang kultura rito. Ang Labrador ay isa sa mga bayan na may maraming bilang ng kankanaay sa lalawigan. Mga ninuno namin ay nung pumunta dito na humanap ng lupa na malawak na pagtataniman nila kagaya ng kaingin system noon. Dito na umpisa ng mga ninuno namin ngayon.
Nag-umpisa silang manirahan sa Sitio Pangasaan at nanirahan din sa mga karatig na lugar, ang Tapuak, Apuler at Inbo, na nagresulta ng intermarriages ng mga Kankanaey at mga taga-Labrador. Sa ngayon, ang kanilang populasyon ay higit na sa 600, na karamihang naninirahan at nananatili sa Sitio Tapuak ng Barangay Bolo. Maliban sa pagkakaingin, sila ay nakahanap pa ng ibang hanap buhay. Kagaya ng panong livelihood dito, sir, yung paggawa ng walis tambo at saka yung pagtatanim ng mga luya, ganun, at saka yung maglaga ng ganun yun, sir, yung sawali. Yun lang, sir. Gaya ng ibang komunidad, naging hamon din sa mga Kankanaey ang pagpapaintindi ng kanilang kultura bilang miyembro ng indigenous cultural community. Sa kabila nito, hindi natigil ang kanilang pakikihalubilo sa iba pang mga tribo sa bayan upang matuto rin ng ibang tradisyon at maipahayag ng mas maayos ang kanilang mga sarili. Mas maganda na ngayon, sir, yung marami na kaming natutuhanan na kagaya ng ng tradisyon ng iba. Nakikita namin yung iba't ibang yung tradisyon at saka yung kasama namin na tradisyon doon sa 4 na tribo dito sa Labrador. May maghalo-halo kami lahat, magkita-kita at saka magkakaibigan kami, sir. Sa tulong na rin ng lokal na pamahalaan ng Labrador, sila ay nabibigyan na ng sapat na atensyon at halaga sa komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang mga pangangailangan, sa pagpapatuloy ng kanilang kagawian at sa kanilang pangkabuhayan. Hindi rin nakaligtaang ipagdiwang ng bayan ang selebrasyon at pasasalamat sa katutubong kultura sa pamamagitan ng taunang Indigenous Peoples Week tuwing Oktubre. Dito mas napapalaganap ang tradisyon ng pagsayaw ng tayaw, pagkatay ng baboy sa harap ng madaming tao na itinuturing na pag-aalay, at pagsasalo-salo ng watwat. Dumadalaw din ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno sa kanilang lugar tulad ng DSWD para magsagawa ng mga seminar at programa katulad ng Women's Month para sa mga katutubong kababaihan. Dito ipinapakita ng bayan ng Labrador ang importansya ng mga indigenous group sa sabay-sabay na pag-angat ng bawat mamamayan. Ito ang nagpapatunay na sa bawat landas na tinatahak ng mga residente patungo sa kaunlaran, sinisigurado pa rin na walang maiiwan. Maraming dahilan upang ito ay ating mapanatili. Unang-una ang respeto at pag-intindi sa kanilang kultura, maging hindi man mga IPs. Sunod po dito ay kailangan din po natin itong ating mga IPs upang ang kanilang kultura, tradisyon at ang kanilang pananalita ay patuloy na mapanatili at maipasa sa susunod pang mga henerasyon. Kailangan din po natin itong mapatatag upang mapanatili ang pagkakaisa ng ating bayan sa pag-unlad. Dahil dito, naeengganyo ang mga kabataan na matuto at ipagmalaki ang tradisyon ng kanilang mga ninuno. Masaya po kasi nakikilala na po yung tribe namin na mga ano rin po, natuturo din po sa amin. Pag may mga sumasayaw po, parang nakikita, tas nakikigaya, tas na-adapt na din po namin. Tapos kami po, parang tinuturo na din po namin sa mga sumusunod sa amin, yung mga sayaw na natututunan din po namin. Minsan po kasi kinakahiya ng mga kabataan, pero pinapaliwanag na din po namin na dapat hindi namin ikahiya yung mga tribe namin sa sarili namin. Kasi kami po ito, dapat hindi po namin ikahiya. Ang walang kupas na pagpapahalaga ng mga lokal at katutubo sa kanilang pinagmulan
ang gumuguhit ng interes sa kanilang mga kaisipan na ipagpatuloy ang pagpapakilala sa kanilang kultura. Dahil sa aktibong pakikisalamuhan ng mga Kangkanaay dito sa Labrador, mas napapalalim ang kanilang ugnayan sa bayan. Unti-unti nitong nabubura ang linya na pumapagitan sa koneksyon ng mga katutubo at sa buong komunidad. Tulad ng oportunidad para sa ating mga katutubo, magbubukas pa ang mga bagong kwento sa likod ng kinalakhang tradisyon. Sa pagbabalik yan ng Ganda Mo, Pangasinan. Galilet, Pangasinan. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galilet, Pangasinan. Kung ang kwentuhan pa rin ay pagpapahalaga sa mga kulturang daladala ng ating mga indigenous cultural community, dito sa Sual, Pangasinan, atin niyang ipagpapatuloy. Ang bayan na hindi aakalaing magiging tahanan ng mga katutubo dahil sa layo ng kanilang pinagmulan, ay ang lugar kung saan sinanay ang kanilang determinasyon para makamtan ang kaunlaran. Dito sa bayan ng Sual, atin ding matatagpuan ang mga Kangkanaay, mga katutubong nagmula pa sa Mountain Province na 2 probinsya ang layo mula sa Pangasinan. Pinangunahan ito ni Pedro Dapiawan na naglakbay mula sa La Union. Sabi ng lolo ko, nung bago siya dumating dito, hindi muna siya diretso dito. Sa Cabaretian muna siya. Kasi galing siya sa San Fernando, sumakay sila ng yung dilayag na bangka. 2 sila kasi mayroong taga-Cabaretian na kasama niya. 1946, bago mag-47, bumalik siya ng La Union. Kinuha yung pamilya niya dyan sa La Union at saka sila punta dito sa Sual, 1947. Namuhay ang mga Kangkanaay sa bayan sa pangkabuhayang pagsasaka sa mayamang kapatagan at pagtatanim sa kabundukan ng Sual. Naiwan sila, ibig sabihin, yung lupa, parang sa kanila yung lupa. Maluwang na yung lupa na parang pag-ari nila. Kukunti na sila maghati-hati. Kaya yung naiwan, parang mas malawak po yung pag-ari nila sa lupa. Lalong lumalim ang Cordilleran culture sa bayan ng Sual noong nagsimula silang dumami kasabay ng pagdating ng mga Ipaloy. Dugo nila, Cordillera, tapos La Union. Galing sila una doon sa Mountain Province, napunta ng Benguet, napunta ng La Union. Ang lolo ko, napunta Pangasinan. Yung talaga yung, yung lahi nila talagang manlalakbay talaga. Ibaloy sila, kami kanain kami. Saka Ilocano. 1950s, dumami sila dito. 1950s na, dumami sila. Kasabay ng kanilang pagyabong ay hindi pa rin nila nakakaligtaang isagawa ang kanilang tradisyon katulad ng iba't ibang uri ng sayawan. Kasi noong una, gusto ko yung
kuwan ba, magkaintindihan lahat niyang. Yung tugtog namin kasi, para sa Ibalo yan, dapat sana may kankanay din. At saka yung Mountain Promise, yung patong. Kaya gusto ko gawin namin lahat para may kankanay, may Ibaloy, may patong. Ibang talaga kasi paglaki na nito, parang medyo naiiba yung mga pag-uugali ba. Kaya ang gusto ko yung sana unity, ganun ba. Taong 1990s noong sila ay nabigyang atensyon ng lokal na gobyerno ng Sual at pinagkalooban ng mga tulong na mas nagpadali ng kanilang paghahanap buhay at pag-angat ng kanilang pamantayan ng pamumuhay. 1980s na, sila po yung nagbalikan at muling dumami yung tao, kaya nagkaroon ng school. Noong 1990s na, panahon ni Mayor Louie Agbayani, nakita niya na mahirap ang daan, sabi niya, ang eskwelahan po ay siyang ilalapit natin sa tao kasi ako'y naniniwala na sa pamamagitan ng edukasyon, aasinso ang buhay ng tao. Yan. Kaya nagkaroon ng school dito. Habang sila ay napapalapit sa kaunlaran, hangarin din nila na ang kanilang tradisyon ay kasama nilang lumago sa paraang maipapamana nila ito sa mga kabataan. Urnong iso datap no maisuro nga nalaing kanya dati kultura ti igorot tapnoan nga maawan ti kultura ti igorot ipanakkel da mo ti kina igorot da. Ang patuloy na pagsasagawa ng mga katutubong sayaw ay may napakalaking gampanin upang ang kultura ay hindi mawala. Kaya naman, isang magandang regalo sa mga katutubo ng Sual ang kagustuhan ng mga kabataang matuto ng kanilang kagawian at ipagmalaki ang kanilang pinagmulan. Nalakad among isuro, kahit tamot nga adalo nga talaga ti kultura ti igorot. Naragsak kami mutasar nga makit-kita di anak mi nga agsalsala nga anda nga iba inti kina kultura ti igorot. Kasi siya. Naging daan ito sa mas makulay na selebrasyon ng IP Day tuwing Oktubre na isinasagawa sa Sitio Baito, Barangay Poblasyon at sa kabuuang bayan ng Sual. Salo-salo kami dito pagbili ng pagkain. Kasi isang araw yung dineclare na celebration namin. Sa October lang yun, asar. Basta isang araw. Walang pasok ang IP school. Parang nung binigyan nila, nung binagbili namin ng pinagsalo-saloan namin. Malayo na ang narating ng Kangkanaay sa bayan ng Sual, pero hindi dito nagwawakas ang kagustuhan ng kanilang mga elders para mas lalo pang mapagbuti ang kinabukasan ng kanilang mga tagapagmana. Parang pantay lang, pares lang. Parang yung kaugalian naman, kasi yung pag-ugali naman ng tao yan, maski ano ka, Pangasinan ka man, Igorot ka man, pero yung pagtitinginan naman, parang pantay lang naman. Sa walang kasiguraduhang hinaharap ng mga indigenous cultural community sa modernong panahon, ang kanilang tanging hiling ay patuloy na ipagmalaki ng mga kabataan ang kanilang pagkakakilanlan at pagtuwid sa mga maling akala patungkol sa kanilang tradisyon. Ti kayo anak ko nga kabataan, hanyo ko mga ibain ti kana igorot tayo. Itakder tay kit diti kita igorot tatatakat mabigbig ti kultura ti igorot. Hangarin nila na magkaroon ng pagkakaisa at pagkakaintindihan sa gitna ng pagkakaiba-iba upang mabura ang linyang nagpapahiwatig ng ibang pagtingin sa kanila. Sa totoo lang, nung una namin dito, parang iba eh. Nung ninuno namin, pagpunta daw sila dito, kasi taga-Bagyo ako eh. Pero hindi lang pagpumunta rin yung mga Ilocano dun sa amin. Iba kasi parang ganun sana mawawala yun. Yun ang dapat na wala. Walang yung prejudice kasi tao lang naman tayo. Wala nang isa lang ang nangunikha sa atin. Kaso lang iba-iba ang lahi natin. May Ibaloy, may Ilocano, may Pangasinan, may Tagalog, ganun. Pero sana isang pamilya lang. Ang mithiing mapreserba at payabungin ang kanilang tradisyon ay isang bagay na kanilang itinatawid upang sila ay mas maintindihan ng karamihan. Maganda sana yung preserve yung kultura tapos mabuhay ng maganda, walang away-away yun sana.
gumawa ng magandang pag-uugali, ganun. Walang gulo-gulo yun sana. Wala namang kaiba naman kasi ang Igorot kasi sa Pangasinan, parehas lang yan, no? Parehas tayong Pilipino. Magkaiba lang yung tribo. Yun lang, siyempre mayroong kanya-kanyang kaugalian na parang gusto nila na ma-preserve yun para hindi malimutan. Hindi may kakailang matibay ang pundasyon ng ating mga kababayang katutubo sa kanilang kultura at tradisyon. Ito ang naging gabay nila sa pagtindig, saan mang sulok sila dalhin ng kanilang mga pangarap para sa kanilang sarili at komunidad na kinabibilangan. Kung ating susumahin, hindi pa rito nagwawakas ang kasaysayan ng ating mga katutubo dito sa Pangasinan. Mga parte lang ito ng nakaraan na unti-unti nang nabibigyang pansin at napapahalagahan ang kontribusyon nito sa kasalukuyan. Marami pang nakakubling kwento ng indigenous cultural community na maituturing na ginto ang naghihintay madiskubre at makilala ng walang halong diskriminasyon at pagsasawalang bahala. Tulad ng ating mga katutubo, huwag nating hahayaang ang ating pinagmulan ay tuluyang makalimutan. Gaano man kataas ang mga lupain at kalalim ang mga tubigan, hindi ito makakahadlang upang ipagsigawang proud ako sa kultura ko. Tunay ngang mas nakakatuwa kung ang mga tao ay nagre-respetuhan habang ang lugar ay lumalawak. Patuloy na tumindig, patuloy sa pagkwento ng ganda ng Pangasinan. Ako ay tunay na humanga sa bawat komunidad na aking nakasalamuha. Ang pakikipag-usap ko sa mga leader at kinatawan ng bawat tribo ang siyang nagmulat sa aking kaisipan sa ganda at kulay ng kanilang pamumuhay. Gayon din sa pait ng mga pagsubok na kanilang hinarap at patuloy pa ring sinusuong. Ang kanilang istorya ay tunay na kapupulutan natin ng aral. A story of resilience and being true to one's own culture and identity. Napakahalaga nito lalo na sa ating pagka-Pilipino. Ang kanilang matibay na pagkilala sa kanilang kwento at kasaysayan ang nagbibigay ng makulay na aspeto sa lalawigan ng Pangasinan. Talagang sila ay nararapat nating bigyang importansya dahil ang mga kwento nila ay atin ring istorya. Kung kaya't patuloy nating suportahan at pagyabungin ang hakbang tungo sa mas inklusibong lipunan kung saan ang bawat isa ay may pantay-pantay na pagkakataon, respeto at pagmamahal sa bayan at sa kasaysayan.